General, masimple lang ho yung tanong ko. Nung makita niyo siya, hindi niyo siya tinanong bakit siya nandun? Sinabi niya sa akin, sir, na pumunta siya, gusto niyang makita si Alice. Wow. Pwede po ba yon, General? At pumayag ba kayo? May 100 million gusto ring lumipad doon eh. Papayagan niyo na pumunta din doon para makita? Do, hindi namin siya pinayagan na makakita. Your Honor. General, uulitin ko yung sinabi niyo. Gusto ho namin kayong paniwalaan pero medyo nagdududa na po ako sa inyo ngayon kasi sabi niyo kaya niyo siya tinap dahil may access siya kay Attorney David na lahat ng media outlets dito sa Pilipinas may access kay Attorney David na i-interview na madaling ano. Tapos, itong masakit na sa tenga, pumunta siya ng custodial kung saan nandun si Alice Go, pinapasok nyo, sinama nyo, nandun ka, at sabi mo, gratitude. Meron kang gustong mangyari doon, bakit mo siya pinapasok at kasama mo? At pangalawang beses, kung hindi mo siya binigyan ng authority at di mo siya binigyan ng poder para i-exercise yung kanyang kapangyarihan na tao mo siya, hindi siya makakapasok doon. Am I right? On the second time around. So what is it, General? Your Honors, please, yung sa second time, hindi ko po talaga alam. Pero the first time, yes, alam ko, tumawag sila sa akin, nabibisitahin nila si Alice, kasama si Attorney David. Yes, Your Honors, hanggang doon sa Why, General, custodial. why? You are saying kaya mo siya tinap para sa pagsuko ni Alice. That's what you're saying. Now na nandito na, arestado na, why? Why are you still cuddling her? Why are you still giving her all the powers and the benefits of being your special aid, Your Honor? Gusto naming maintindihan. So hindi na ang dahilan is maaresto si Alice, makuha si Alice, hindi na. Ano na ngayon? Ano na ngayon yung rason? Sirs, can I, Your Honors, please, can I report directly to the Senate? Report what, sir? To the committee, Your Honors, can I request for, Where are you? You are speaking to the committee, General. can I request for, what I mean is, Your Honors, an executive session? No. No way. General, patapos na sana kami sa investigasyong ito. And we expect sa mga katrabaho namin sa gobyerno, yung candor. Kasi, kumbaga, sa kasong ito, panalo ang gobyerno eh. So, dapat may transparency sa isa't isa para klaruhin lahat ng detalye ng nangyaring ito sa kaso ng Pogos at sa kaso ni Guo Huaping. So, please be candid and transparent with the committee, General. Yes, Your Sa Honor. SP Pro Tempore, sandali lang. Sagutin lang yung tanong ni Senator Joel. We will wait for your answer. Yes, sir. The reason why na sumama ako, nag-facilitate ako during their visit is actually, sir, Your Honors, ang sabi ni Ma'am Jessica, mayroon si Alice i-reveal na informasyon vital sa kampanya natin. Ano yun? Kampanya, Ano yun? Impormasyon na yun? May anong vital mga- information? Sige. May mga involved pa na malalaking tao. Alice, Yun na! sabi niya, Yun na, yung pangalan ni Presidente Duterte, pangalan ko, pangalan ni Bungo, pangalan ni General Karamat, na i-implicate doon sa affidavit na hinahanda ni Maslog. Yun na? Were you successful no, sir. in getting information from Alice Go? We get information from Alice different from the story, sir. Different from What that was the story. information? What you got? was that information? That's why, sir, if the committee will allow me, sir, No. No. I can reveal everything, sir, doon sa
executive session as there are names implicated, sir. Actually, recorded yun, sir. Yung May audio deb- recording kayo. Yes, Your Honors. During our debriefing with Alice. Madam Chair, I Mm. think since we are already deep into this conversation and it's we owe it to the Filipino people to Yes. know the details of this new Yes. angle. Revelation. Bago ho to eh. Oo. No? Hindi ako personally, I'm not in agreement to do as an executive session. Me too. Dapat ho sabihin ho ngayon Yes. sa ating hearing. Yes, I agree, Senator Sherwin. Madam Chair, General, yes, SP Pro I do not Tempore. agree to Yes. hold an executive session. The Filipino people ought to know what is happening, and this is a new revelation. You better start talking now, General. Let me also associate myself, Madam Senator Chair, to Joel. the statements made by my colleagues, Senator Gatchalian and Senator Estrada. Mm. I am not in favor of executive session. I am with the Filipino people. We wanted to know the truth. We are spending public funds. Yep. Masakit isipin na yung kagaya nitong isang Mary Ann Masnog gagamit at magre-reimburse ng salapi ng bayan para sa kanyang mga trips, Madam Chair. Yes, General. Wala pang nagmo-motion para mag-executive session gaya ng sinasabi nyo. May mga objections na talaga sa buong komite. So wala pong susuporta sa ganong proseso. And I urge you, General, bilang resource person ng komite na nanumpa na magsasabi ng totoo at buong katotohanan, sagutin nyo na po sa amin ngayon yung tanong na iyan. You better start revealing the truth, General. Sorry, Madam Chair. SP Pro Tempore. Come on. Alam mo, hindi pa kami kumakain ng lunch. Yes, yes, Your Honors. Since na ayaw niya akong pagbigyan po ng Hindi po talaga. yes, sir. Yes, Honors. You don't deserve. Ganito po. Yung sinasabi na ni Senator Bato na i-drop yung mga pangalan ng iba, hindi po yun ang sinabi ni Alice. Okay. Ano During- ang sinabi niya? During our debriefing po, ang sabi ni Alice ay during the raid doon sa Bamban, kasi hindi ko fully memorize yung, actually meron akong Your Honors, meron akong transcribe na result nung namin, Yung Yung- debriefing. pero wala dito, hindi ko po hawak ngayon. Yung naaalala nyo po sa debriefing na iyon, pakisabi na po sa aming komite ngayon. Your Honors, kasi sa ngayon gusto ko pong malaman din po ng committee ito, sirs, I am not certain if I still have the authority to reveal the information, kung pwede pa bang sabihin sa committee. Why in don't you public. have the authority, General? Your Honors, please, kung pwede magpaalam muna ako sa authority galing sa